kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Isang mapagpalang gabi po muli sa bawat isa sa atin. At muli tayo po ay muling makikinig ng salita ng Diyos ngayon pong Wednesday night dahil po sa ating midweek po ngayon. At bago po ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Yes, so God, Lord, salamat po sa gabing ito, Panginoon, at kami narito na walang sawang magpupurit, magpapasalamat sa inyo, Panginoon. Lord, salamat sa kalakasan ng bawat isa, Lord God, para patuloy kaming maglingkod po sa inyo, Panginoon. Salamat din po sa taong gagamitin nyo ngayong gabi para ipahayag ang Word of God sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat po. At doon po sa manonood ng live streaming, Lord God, ipadaman nyo po sa kanila ang presensya, Panginoon, na nararamdaman namin. Maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, muli handa natin mga puso, ang ating mga isipan sa pagpupuri sa ating Panginoon. Amen. Tayo magpuri at magpasalamat sa Diyos. today the same.
desire just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. We will sing Jesus, you are the Savior. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. Forever and ever I give my praises to you. Oh, yes, Lord. Give a praise. Give a worship, Jesus. We praise your name. Glorify your name, Lord. Worthy of all the glory, Lord. You are the way, the truth, and the life. Worship your name, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Worship you. Lord, sa gabi pong ito, Lord God, muli kami ay narito, O Diyos, sa iyong harapan. Lord, nakikita mo aming mga puso. Lord, we want to give you the best praise, the best worship that we deserve, O Lord. Lord, we humble ourselves down before you, Lord. You alone be magnified, you alone be glorified in our midst. Because you are worthy, you are holy, Lord. Lord, here we are, your children worshiping you. Thank you. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Once again, church, we will sing worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Once again, sing with all of your hearts. Sing, Lord, worthy, worthy is the, yes, you are worthy. Holy, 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 holy. Sing a new song, sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.
is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will. Come on, sing holy, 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 holy. Lift the name of Jesus. You are the holy God, to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. Yes, Lord. You are my everything, and I will once again sing holy, holy, holy. We worship is the Lord God. Glorify your name. Was and is our hearts to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, we adore you, Lord Jesus. Filled with wonders, awestruck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power. Praise the living water. Such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, was and is to come. With all creation
salamat sa gabi pong ito, Lord God. Lord, we thank you for your presence. Lord, tunay nga, Panginoon, wala kaming ibang tinataas. Walang ibang pangalan, Panginoon, ang maitaas. At iyong pangalan lamang, O Diyos. Lord, for you are worthy. Lord, you deserve all the praise. You deserve all the glory. Lord, sa gabi pong ito, Lord God, as we listen to your word, we open up our hearts, aming mga puso, aming mga isipan, Panginoon. Lord, kausapin mong bawat isa, Lord God. At lahat, Panginoon, every word, Panginoon, na maririnig namin ay magrema sa aming mga puso, O Diyos. Lord, we thank you, Lord God. We give you the highest praise. We give you the highest worship, Panginoon, that we can give, Panginoon. For you alone are God. You alone are worthy. We praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God po. Purihin po ang Panginoon ngayong gabing ito. Muli po, magandang gabi sa bawat isa, maging sa mga kasama po natin ngayong gabing ito na nakiki-join po sa atin through live streaming. So, purihin po ang Panginoon. Indeed, worthy is the Lamb of God who sits on the throne. So, purihin po ang ating Diyos na buhay, na dakila. So, sa gabi pong ito, praise God. So, ang pag-uusapan po natin is still about obedience. Ayan, dahil ito po yung topic natin for this month po. Obedience. Ayan po, obedience to God. So, purihin po ang Panginoon. From Genesis to Revelation po, kung makikita po natin, the Bible has a lot to say about obedience. Diba po, kumbaga, makikita po natin na marami pong story sa Bible na it requires obedience. And mostly, talaga pong obedience, yung kumbaga, makikita natin, di ba po? Even in the life of our Lord Jesus Christ, di ba po, yung obedience niya to the will of God, the Father, over His life. Dito, nung nandito po siya sa mundong ibabaw na to. Pero sabi nga po, sino ba ang hindi nag-struggle about obedience? Diba? Lahat po tayo dumating sa buhay po natin na may struggle po in terms of obedience. Yun nga po, makikita natin sa Bible, there are different kinds of obedience na tinuturo po sa atin. Yung mga anak, di ba po? We have to obey our parents and even our parents in the Lord. Yung mga sabi po dito, even yung obedience po natin to those who are in authority, obedience po nung mga taong servants sa kanilang mga master, di ba po? And even, ito po yung isang pinaka-most, kumbaga, yung pag-uusapan po natin ngayon is our obedience to God. So, ano nga po ba ang kumbaga, kumbaga madalas po natin to naririnig, but I know na, kumbaga, it's a reminder din po sa bawat isa sa atin ngayong gabing ito. Yun nga po, about obedience, especially po to our God. Obedience definition in the Bible. Meron pong iba't ibang definitions tayo na makikita ngayong gabing ito. First po is, in general concept of obedience, sa Old Testament po tsaka sa New Testament, it relates to hearing or hearkening to a higher authority. Ibig sabihin po, pakikinig sa yung mas mataas na authority. For example po, yung bata, di ba? Katulad po ako, may anak ako na
pag katulad po ko namin, sinabi ako kay Aziel, kumbaga, he needs to hear me para po magawa niya kung ano yung sinasabi ko. Ganon din po in the Bible, di ba po, maraming story that our God speaks in the Old Testament and New Testament, and yun nga po, they hear what the Lord is saying, kaya nagawa po nilang mga bagay na yun. And number 2, the idea of positioning oneself under someone by submitting to their authority and command. Isa po to sa mga definition ng Greek terms. Ayan po, kumbaga yung parang inilalagay natin po yung position natin sa isang, kumbaga, as we submit under to the authority or command. Another Greek word na definition po is to trust. Ayan. And sabi naman po sa Holman's Illustrated Bible Dictionary, to hear God's word and act accordingly. Ayan. Pakinggan daw po ang salita ng Diyos at gawin kung ano yung sinasabi nito. Act accordingly. And sabi naman po sa Erdman's Bible Dictionary, through hearing involves the physical hearing, ayun po, yung ating physical na pandinig that inspires the hearer, and a belief or trust that in turn motivated the hearer to act in accordance with the speaker's desire. Ayan po, kung makikita po natin, biblical obedience to God means, meron po tayong, ito po yung tatalakayin po natin ngayong gabing ito. First is hear. Number 2 is trust, submit, and surrender. Ito pong tatlo. To, hear, trust, submit, and surrender to God and His Word. Yan po. Number 1 po is hear. Makikita po natin sa Proverbs 4, verse 1 and 2, and mag-jump po tayo sa verse 20 and 21. Sabi po dito, hear, my children, the instruction of a father, and give attention to know understanding. For I give you good doctrine, do not forsake my law. My son, give attention to my words, incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes, keep them in the midst of your heart. So kung makikita po natin dito sa Proverbs 4, 1, 2, and verse 20 to 21, meron pong mga hinighlight po akong pula dyan na kumbaga yung mga important words po na kailangan natin pong alalahanin lagi. First, yun nga po, sabi nga po, hear the instruction. Di ba po, mahirap pong sumunod kung hindi natin alam kung ano gagawin natin. Di ba po? Kaya nga, number 1 is we have to hear. We have to, sabi nga po, hear the instruction. Ano po, ano ang instruction ng Panginoon? Ano instruction po sa atin ng ating mga leader? Ano instruction sa atin ng ating magulang? Or those who are higher than us, those who have authority over our lives. And number 2 po is give attention. Ngayon po, kumbaga, ang distraction ay napakarami, di ba po? Minsan nga po, may kausap tayo, pero pag tumunog yung cellphone, ay teka lang, nawala na, na-distract na. O kaya po, wag na tayong lumayo, sa bahay na lang, magkakausap po, or kumakain, habang let's say kumakain, may ibang ginagawa, or kunwari po, nag-uusap kayo mag-asawa, dahil naglalaro yung asawa mo ng kung ano man yung nilalaro niya, na-distract na yung conversation nyo. Sometimes din po, even sa yung personal communication natin sa Panginoon, kaya nga po sabi, we have to allot time just to sit down before the presence of God. Na kung maaari po, walang cellphone, walang anything na makakadistract sa atin, so we can hear the instruction of God. Sabi nga po yung, let's give our full attention to God as we sit down in His presence. Amen po. And sabi po dito, ano yung pangatlo? Do not forsake. Wag daw po nating baliwalain. Na minsan po may instruction na binibigay si Lord, pero parang hindi po natin gano'n na, kumbaga parang tinetake natin for granted, na parang hindi gano'n kabigat yung pagtanggap natin. Kaya minsan, nakakalimutan po natin, ayun nga pala, sabi nga pala ni Lord,
ganito yung gawin natin. Wag na po tayong lumayo. For example, sinasabi mo, hindi ko naman naririnig yung audible voice ng Panginoon eh. Through the Word of God po, ano po ba sinasabi? Wag na po tayong lumayo, di ba? For example po, may nakasamaan tayo ng loob. Ano po ba sabi ni Jesus? Di ba? Ilang beses natin papatawarin yung ating kapwa. Doon na lang po minsan, nagkikimkim pa po tayo ng sama ng loob. So, in that way po, kumbaga, pag alam na po natin yung word na yun ng Panginoon sa atin at hindi natin ginagawa, binabaliwala daw po natin yung salita ng Diyos. And ano pa po yung sabi dito sa Proverbs 4? Incline your ear. Yung tenga daw po natin, ituon natin sa Diyos. Huwag sa mga naririnig lang natin sa paligid natin. But most especially, let's incline our ears to God. Ayan po. And sabi po dito, yung sa verse 21, keep them in the midst of your heart. So, saan daw po natin itatago? Sa puso natin. Kumbaga, hindi lang sa notebook, hindi lamang nakatype sa cellphone natin, sa notes, hindi lamang po nakatago sa papel na isiningit natin sa bulsa natin, sa wallet natin, but let's keep the Word of God or yung instruction po na ibibigay ni Lord sa atin, saan daw po sa puso po natin. Kung makikita po natin sa life ni Abraham, sabi po sa Hebrews 11 verse 8, by faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive an inheritance. And he went out not knowing where he was going. Makikita po natin yung story po nito sa Genesis 12 verse 1 to 3. Sabi po dito, now the Lord said to Abram, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all families of the earth shall be blessed. Sinabi po ni God, di ba po, kung makikita po natin yung the following verses doon. Yan, mamaya po makikita natin. Ano pong ginawa ni Abraham? Sumunod siya, di ba? Una po nakinig siya. Pinakinggan niya yung instruction ni God. Nasabi po doon ni God, get out of your country, from your family and from your father's house. Nakinig po si Abraham. Di ba? Kumbaga, sumunod po siya. And sabi nga po, the moment na yung pangdinig po natin or we allow ourselves to hear God's voice or God's word, dito po mabubuo yung trust. Kaya nga po, di ba, yung sa isa sa definition po natin ng obedience is to trust. Kasi po, di ba, kumbaga napakahalaga po nung trust, especially po our trust to God, para po masunod natin yung sinasabi niya. Just like in the life of Abraham po. Di ba, kung makikita po natin, hindi madali na lumisan ka sa isang lugar na nandun yung family mo, nandun yung kabuhayan mo, doon ka na, kumbaga para pong nararanasan mo na yung pagpapala ni Lord doon, di ba? Pero sabi po doon ni God kay Abraham, get out of your country. Kumbaga, nakinig po si Abraham. And I believe, nabuo po yung trust sa puso ni Abraham. Kaya hindi siya nagdalawang isip to follow, ano po yung command ni God sa life niya. Makita po natin sa Proverbs 3 verse 5 to 6. Most of us, favorite verse. Sabi po doon, di ba? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your paths. Ganon din po sa buhay ni Abraham. With all his heart, he put his trust to the Lord. Kaya po, hindi siya nagdalawang isip na umalis sa country niya or dun sa kinalalagyan na niya, dun sa comfort zone niya. At makita po natin dun sa Genesis 12 verse 4 to 5. Ito po, yung obedience na ni Abraham. Sabi po dito, so Abraham departed as the Lord had spoken to him,
and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Pero niyo po, 75 years old na si Abram that time, na nung umalis po siya. Sa verse 5 po, then Abram took Sarai, his wife, and Lot, his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran. And they departed to go to the land of Canaan, so they came to the land of Canaan. So, purihin po ang Panginoon sa buhay ni Abram. Kaya po, makikita rin natin sa buhay niya na, yun nga po, yung, nung nakinig po siya sa Panginoon, sinabi ni God yung instruction sa kanya, sa verse, kung makikita po natin nga, sa verse 4, ano po sabi doon? So, Abram departed as the Lord had spoken to him. Di ba po kaya napakahalaga na sa buhay po natin, sa buhay pananampalataya po natin, our ears will be able to na mahasa po, matuto po yung ating hindi lamang physical na tenga, kundi yung ating spiritual na tenga to hear the word of God. And bakit po? Kasi doon po mabibuild yung trust natin sa Panginoon. Amen? Kahit na anong nangyayari sa paligid po natin ngayon. Di ba po? If our trust is in the Lord, sabi nga po doon, hindi tayo mananangan sa sarili nating understanding, sa sarili nating kaalaman. Sabi nga po that in all our ways, we acknowledge Him. Lagi po nating ina-acknowledge si God sa buhay natin. Sabi po, He will direct our path. He will direct our steps. Just like si Abram po, di ba? Na kahit na maari pong hindi ganun nagamay ni Abraham kung saan sila pupunta, saan yung promised land, saan yung Kanaan. Pero po, the Lord had guided his step. Ayan po. So, at ang number 3 po, ito po, submit and surrender. Submit and surrender. Ano po ba na ibig sabihin ng submit? Submit po means accept or yield to a superior force, to the authority or will of another person. Kumbaga, pagpapasakop po, di ba? Pagpapasakop doon sa mas nakakataas or sa mas may authority na tao sa buhay natin. Most especially po ang Diyos. Yun nga po yung submission natin sa Kanya. And surrender means abandon oneself entirely or to give in. Ibig sabihin, once na we surrender, yung pong even our own free will. Ito po yung minsan na dito nagtatalo eh. Free will ko to, sarili kong choice to eh. Pero once we learn how to really obey to God's, hear His voice, trust in the Lord, ito po yung submission, even meron po tayong sariling will, sariling decision, we can fully submit and obey to God. Makikita po natin dito sa Genesis 22 verse 1 to 3. Ito po ay natakil po ni Pastor Alvi kanina, yung about worship, dun po sa ating morning devotion. Sabi po dito sa Genesis 22 verse 1 to 3, ito po yung time na ina-ask po ni God si Isaac kay Abraham. Basahin po natin. Sabi po dito, now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. Ang isang pinakita po sa akin ni Lord dito, the moment na na-build na po yung ating pakikinig sa Kanya and yung trust natin sa puso natin ay nandun na po sa Panginoon, there will be a time of testing sa atin pong submission and surrender po sa Panginoon. Just like in the life of Abraham. Sabi po dito, now it came to pass after these things that God tested Abraham. Dumating na po ba sa point na tinest tayo ng Panginoon? Personally, na yun nga po, even maaari pong in the family or personally po, na meron pong inaasayo si God na akala mo talagang totally wala na. Pero katulad po ng story ni Abraham, di ba?
meron pala pong way out si God na hindi niya talaga totally i-offer si Isaac. Ayan po, yung sa verse 2, verse 3, makikita po natin dito na nagbigay na po ulit ng instruction si God. Sabi po dito, and He said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah. And after him, there is a burnt offering on the mountains of which I shall tell you. Ayan na po, nagbigay na ng specific instruction po ulit sa si God sa buhay ni Abraham. Makita po natin na ano pong ginawa ni Abraham doon. Mag-jump po tayo sa verse 9 to 12. Sabi po dito, then they came to the place which God had told him. And Abraham built an altar there and placed the wood in order, and he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. Makikita po natin, wala pong pagdadalawang isip si Abraham. Di ba po, hindi siya kumbaga nag-murmur sa Panginoon na hindi niya sinabi kay God, di ba po may promise ka sa akin na pagpapalain mo ang lahi ko, tapos ngayon, hinihingi mo sa Isaac. Wala pong ganong scenario na pinakita sa Bible. But, kung makikita po natin, every time na magsasalita po si God, the following verses, makikita po natin, nandun agad yung full obedience ni Abraham, di ba? Even to the point na yung sarili na niyang anak, yung pina-offer ni God sa kanya. Kung makikita po natin dito sa life po ni Abraham, yun nga po, once na, dahil alam niya kung sino si God, sabi nga po, di ba, yung pinakihihintay niya na matagal na promise ni God sa kanya, kahit na ilang taon na si Abraham nung lumabas si Isaac, at the moment hiningi ito ng Panginoon, hindi po siya nagdalawang isip na ibigay si Isaac kay God. Bakit? Because he knew his God. Abraham knew his God. Ganon din po sa buhay po natin. The moment that yung may test na po sa buhay natin, or may i-ask na po si God na i-surrender natin sa Kanya, dalangin ko po, magkaroon tayo ng katulad ng pananampalataya ni Abraham na hindi tayo magdadalawang isip na hindi ibigay kung ano ang hinihingi ng Diyos sa buhay po natin. Amen? Bakit po? In our conclusion, sabi po dito, obedience to God always brings blessing. Sa lahat po ng pagsunod natin, kalaki po nito ay ang pagpapala po ng Diyos. In our obedience, it is the key for God's blessing. Makita po natin sa Genesis 22, verse 15 to 16. Ito po, nung pumasa na po si Abraham sa test ni God sa buhay niya, nung, di ba po, nung ilalay na po ni Abraham yung knife kay Isaac, bigla pong nagsalita yung angel, di ba, na huwag mong ituloy. Dahil may provide si God na ram para ayun na yung i-offer. Dito po sa verse 15 and 16, sabi po dito, then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven and said, by myself I have sworn, says the Lord, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Ito po sa verse 17, I will blessing, I will bless you, and multiplying, I will multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore. And your descendants shall possess the gate of their enemies. In your seed, all the nations of the earth shall be blessed because you have, ano po sabi doon? You have obeyed my voice. Ano po yung yung pinaka-keyword dito sa bago po natanggap ni Abraham yung blessing? It's his obedience to our God. Yung pong pagsunod ni Abraham sa Diyos na, kumbaga, pumasa po siya. Parang di ba po, pag yung bago po pumasok let's say, kunwari po yung going to college, di ba? Kailangan
Mapasa po muna yung elementary, mapasa muna yung high school, mapasa muna yung junior high, senior high, di ba po? Bago pumasok sa college. Parang ganun din po sa buhay natin. Minsan po we're asking God for a blessing, pero sa kabila pala po ng mga blessing na yon, bago ibigay ni God, may test muna tayong dapat na pagdaanan. Just like Abraham, di ba? To prove us, to test us, na sa kabila ng pagpapalang ibibigay ni God, hindi, katulad po ba ni Abraham, kaya nating ibigay pa rin lahat sa Diyos? Kaya pa rin po ba natin na, kumbaga, isurrender fully sa Kanya yung bagay na hihingin po ni God sa atin? Di ba po? Or, because of that blessing, babalik po tayo dun sa old nature natin na, Lord, binigay mo to sa akin eh. Tapos ngayon, babawiin mo, di ba? Or, yung katulad po ni Abraham na pagkabigay po na instruction ni God, he just obey, he just follow. Ginawa niya po kung ano yung pinagagawa po ng Diyos sa kanya. And another, ito sa Deuteronomy 30 verse 9 to 10. Kung makikita po natin dito, it's also a reward or the blessing ng pagsunod po sa Diyos. Sabi po dito, verse 9 to 10, the Lord your God will make you abound in all the work of your hand, in the fruit of your body, in the increase of your livestock, in the produce of your land for good. For the Lord will again rejoice over you for good as He rejoiced over your fathers. If you obey the voice of the Lord your God to keep His commandments and His statutes, which are written in this book of law, and if you turn to the Lord your God with all your heart and with all your soul. Sabi po doon, if you obey the voice of the Lord your God, may kalaki po lagi na obedience sa atin pong Diyos. Diba? Sabi nga po, everything that we do it all for the glory of God. Kung dumarating po sa time na minsan, parang ang hirap na pong sundin no sinasabi ng ating mga magulang or ng ating mga parents in the Lord or ng ating mga leader, ng ating mga pastor, ang tignan po natin, we are doing it for the Lord. Bakit? Kasi po, pag nilagay natin sa isip natin that as we obey, hindi lamang dun sa pastor natin, sa leader natin, sa magulang natin, or dun sa may authority sa buhay natin, we are doing it for the Lord. Sabi nga po, sino ba yung magre-reward sa atin? Ang Diyos din po, di ba po? Kaya po, in our obedience to God, hindi po pwedeng susunod lang tayo because, Lord, may pagpapala akong matatanggap after nito. Dapat hindi po yun yung maging motivation natin. Hindi maging motivation natin na, susunod ako kay Lord kasi alam kong may blessing na kapalit to. Sabi nga po, dapat ang pinaka-motivation pa rin po natin or ang pinaka-reason pa rin po natin as we obey God into our lives is first, po yun sa sabi nga po, He first loved us, kaya po, we love Him. Diba? Minamahal din po natin ng Diyos. Babalik po tayo dun sa pagmamahal ng Diyos na kaya po tayo susunod sa Kanya. Kaya natin gagawin kung ano yung naisin niya. Simply because we love Him. Amen po ba? Maging ganun din po sa buhay natin. Bawat isa po sa atin may pagkakatawag po ang Diyos. Maring hindi ka po pastor, hindi ka preacher, hindi ka evangelist, or maring wala ka dun sa fivefold ministry. But for sure, meron pong ipagagawa at ipagagawa ang Diyos sa'yo. Meron siyang sasabihin sa'yo. Ang kailangan lang po natin gawin, katulad po ng pinag-aralan natin, first is, we have to hear Him. We have to hear His voice. And second po, we have to trust Him. Na kung sa tingin mo po, Lord, parang ang imposible naman ang pinagagawa mo sa akin. Parang ang hirap naman ito. Just trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Nasabi nga po, hindi po tayo bibigyan ni Lord ng test or ng pagsubok na hindi natin kaya, di ba po? He has always the plan. Sabi nga po, hindi pa man natin nakikita, but the Lord knows
even our future, what are the things na dun sa mga magaganap pa lang po sa buhay natin. And yung number 3 po is yung submission po natin and yung total surrender sa Panginoon. Na sa buhay po natin, sabi nga po, we don't know what will happen tomorrow or in the coming days, but as we place our lives in the hand of God, lagi po tayong may assurance, di ba po, sa buhay natin, that He is always there. He will never leave us nor forsake us. Na ang Diyos po natin is buhay. Sabi nga po, hindi niya, nandyan ang kamay ng Diyos para po i-guide tayo. Siya yung magdadirect ng mga path po ng bawat isa sa atin. Ayun nga po, katulad nitong nakaraan sa church po natin, di ba, may konting shakening na nangyari. Pero habang pinag-aaralan ko po to, bigla pong natanong ko sa sarili ko, what if testo ni God sa JBLU family? Di ba po? What if etong nangyayari is testo ng Panginoon, na tinitignan lang ni Lord yung puso ng bawat isa sa atin, na sa kabila na nangyayari, katulad po nung declaration ni God na binigay kay Bishop, magpapatuloy pa rin po ba tayo? Hindi tayo hihinto, hindi tayo titigil na kahit na may mga ganong pangyayari, we will continue to move forward, to go forward with God, dun sa nais ng Diyos sa buhay po natin. Amen po ba? So, kaya sa gabi pong ito, kung meron pong instruction, direction ng Panginoon sa buhay po natin, wag po tayong mag-atibuling, tama po ba yung Tagalog? Wag tayong mag-alinlang sumunod. Ayan. Wag po tayong, sabi nga, naalala ko po yung kinompost ni Neil na song, di ba? Na sabi nga po doon, ano yung lyrics nung chorus na yon? Walang alinlangang maglilingkod, di ba? Walang pangambang sa'yo ay susunod. Can we sing this song as we will pray po ngayong gabi pong ito? Can I invite the worship team? Na yung sa pagsunod po natin sa ating Panginoon, as we continue to walk with our God, yun nga po, yung total submission and total surrender po sa Panginoon, ang susi para talaga pong sa bawat hakbang po natin sa buhay natin ay masunod po natin siya, yung total submission po natin sa Panginoon, yung total obedience po natin sa Kanya. Amen po. So, can we have that song po? Let's let it be the song of our hearts tonight. Ikaw ay lagi kong
lubusin ang takbuhin sa kaharian mo, ika'y makapiling. Langalin lang ang maghiling ko, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Lord, ito po ang awitin na aming mga puso ngayong gabi ito. Patuloy nga po, Diyos, na tulungan mo ang bawat isa sa amin na patuloy kang sundin, patuloy na gawin, Panginoon, ang naisin mo, ang layunin mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Katulad po ng aming Panginoong Jesus, sinabi niya po, hindi ang kalooban niya, kundi ang kalooban mo, o aming Diyos Ama, ang siyang maganap. Ganon din po sa buhay ng bawat isa. Makita niyo po sa amin, O God, Lord, ang aming mga hindi lang tenga, ngunit ang aming mga puso na handang makinig sa bawat sasabihin mo, sa bawat direction, instruction mo, O God. At makita mo, Diyos, sa puso ng bawat isa ang complete trust namin sa iyo, God, na kahit ano pong mangyari, na kahit ano, Panginoon, ang aming kaharapin, ay mabuo, Diyos, ang full trust, O God, at ang pananampalataya sa buhay ng bawat isa, na mahakbangan po namin ang kalooban mo, ang naisin mo. Ang complete surrender, O God, ang complete submission sa iyo po, Diyos. Salamat po, Panginoon, because you are the God who can see each and everyone's heart. Inaamin po namin, O Diyos, na kung sa sarili po namin ay hindi namin ito magagawa. That's why we want to always acknowledge that we need you, O God, in every day, in every minute of our lives, in every second of our lives, O God. Napatuloy niyo pong pagharian ang aming mga puso, ang aming mga isipan, dahil nais po naming sundin, Panginoon, ang iyong kalooban sa bawat buhay ng bawat isa, O God, sa amin, na yung mga tinawag at pinili. Lord, sa gabi pong ito, dalangin ko po na maging sa aking mga kapatid, magulang na nakikiisa sa amin sa gabi pong ito. Patuloy ka pong magsalita sa puso ng bawat isa sa kanila, nasaan man silang lugar naroroon. Lord, you are God who is omnipresent, God, that wherever we are, O God, Lord, your presence is there, O God. Lord, salamat na patuloy mo po, Panginoon, na pinatatatag, O God, ang spiritual na buhay ng bawat isa. Salamat, O Diyos, dahil sa pamamagitan ng iyong mga salita, mas patuloy ka naming makikilala, mas patuloy ka naming malalaman ang iyong kalooban, ang iyong naisin, O God.
acknowledge, oh God, that you are the Lord of our lives, that you are the God of our lives, oh God. You are the owner of each and everyone's lives. Lord, sa kalagitnaan namin or sa mga kapatid magulang ko, Panginoon, na nasa kanya-kanyang tahanan, oh God. Kung meron man, Lord, na dumarating sa point na nag-struggle pa, oh God, to follow you, to obey you, oh God. I pray, oh Lord, let them have a personal, divine encounter with you, oh God, just like Abraham, oh God. Na nung nangusap ka po sa kanya, oh God, his faith just arise, oh God, and follow and obey you, oh God. Ganon din, oh Diyos, ang dalangin ko, Panginoon, sa aking mga kapatid na yun, oh God, na dumarating, Panginoon, sa punto na nag-struggle pa sila, oh God. And I thank you, oh God, because, Lord, you are the God, Lord, who's always there, na hindi mo, Panginoon, pababayaan, oh God, na mag-fail, oh God, ang iyong mga anak, oh God. Even, Lord, sa mga kapatid, magulang ko, oh God, na dumadaan, Panginoon, na nandun na sila sa tinetest mo, oh God, ang kanilang pagsunod sa iyo, ang tinetest mo, oh God, ang kanilang pananampalataya sa iyo. I pray through the power of the Holy Spirit na nag-empower po sa kanila, Panginoon, mapagtagumpayan po, oh God, ng mga kapatid kong ito, oh God, ng bawat isa sa amin, oh God, ang test na ito, oh Father. Not by our own might, not by our own power, but by your Holy Spirit, who is at work into our lives, oh God. Salamat po, Diyos. Salamat po, Diyos. And Lord, sa gabi pong ito, sama-sama po namin, Panginoon, sa inyong itinataas, oh God, si Daddy Vet at Anasha, oh God, ang daddy po ni Iyay. Lord, thank you, oh God, because you are our great God. You are the God who heals. You are the God who do miracles, oh God. Lord, hindi ka nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Salamat, O Diyos, dahil Panginoon, kung paano ka gumagawa ng himala noon, you are still the same God who is, Lord, at work, O God, even in our very time, O God. Father, we pray, let your mighty hands, O God, let your miraculous hand, O God, Lord, freely flow, O God, upon his body, O God. Lord, dalangin po namin, O Father God, yes, O God, na huminto, O God, ang pagdurugo na yun sa kanyang utak, O God. And Father God, maranasan po ni Daddy Vet, Panginoon, Lord, ang kagalingan, Panginoon, na nanggagaling sa inyo, O God. Thank you, Father God, for you are a great physician. You are a great healer. You are a great deliverer, O God. And Father, salamat po, Panginoon. Nakiki-agree kami, Panginoon, sa pananampalataya ng Atanasio family, O Father God, that this testing will turn into a great testimony, O God, that indeed you are the God who is a great and a miraculous God, that you are alive, O God, na hindi ka, Panginoon, Lord, nagbabago, Panginoon, na Lord, ikaw po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, O God, and we put our hope, we put our trust in you, O Father God, that in this time of, O God, testing, Panginoon, sa kanila pong buhay, Panginoon, yes, O God, you're there, O God, you are always there for them, O God. Lord, salamat, nananampalataya po kami, O God, that Lord, yes, O God, your mighty hands, O God, is at work, O God. Thank you, Holy Spirit, for hovering over his body from the top of his head down to the sole of his feet. Oh, thank you, O God. Maging Lord, yes, O God, sino man, Panginoon, ang nangangailangan ng panalangin, O God, sa aking mga kapatid, magulang, Panginoon, sa mga sumusubaybay, O Father God. Yes, Lord, you know their needs, O God.
even if it is material, even if it is, oh God, financial, even if it is, oh God, Lord, emotional, and even if it is spiritual, oh God. Lord, thank you, oh God, for you are more than enough. Makita ng Panginoon ang iyong mga, Lord, ang bawat isa, Panginoon, sa kanila, oh God. Lord, how you are true and real, oh God, na Panginoon, sa kabila ng kanilang pinagdadaanan, ng pagsubok, Panginoon, na kanilang kinakaharap, oh Father God, mas maranasan nila, maramdaman nila, Panginoon, ang pagiging malapit mo po sa kanila. And thank you, oh Father God, for Lord, every, oh God, testing trials, Panginoon, na kinakaharap nila, oh God. Yes, oh God, they have the victory, oh God. We have the victory through our Lord Christ Jesus, oh God. And thank you, oh God. Thank you, oh God. Because, Lord, yes, oh God, you are still working, oh God. You are at work, oh God, to each and everyone's lives, oh Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, oh God. Oh, we continue to honor you, oh God. We continue to magnify you and bless you, oh Father. For you alone deserve the highest praise. You alone deserve the highest honor, glory, thanksgiving, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, oh Father God. Thank you, oh Father God. Oh, we continue to give you all the praise, all the glory, thanksgiving that belongs to your name. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you. Tumayo, and let's close in prayer. Heavenly Father, we thank you, O God, for this opportunity that once again we are gathered to celebrate your goodness, your faithfulness, to study your word. Lord, this word obedience, it's an easy word, but it's hard to do. Mahirap po magsunod. It's because we have our own will, we have our own reasoning, we have our own logic. Pero hindi mo ito sasabihin, Panginoon, kung wala po itong kahalagahan sa buhay po namin. Lord, help us to acknowledge that obedience ay may halaga sa buhay po namin. Because in acceptance, doon lamang kami mag-move on. Salamat po, Diyos, for using those people na kung saan kami po ay dinadirect, kami po ay ginaguide. Sometimes we do not know we don't know the situation. Bakit ganon? But because we rely on you, because we trust in you, Lord, alam po namin na aming pagsunod ay hindi po magkakaroon ng walang kabuluhan. But rather, O God, we will reap the harvest in the future. Salamat po, God, sa gabing ito, sa paghayag ng iyong salita. And even as we depart from this place, may your guidance, may your protection be upon us. Even, O God, sa amin pong mga pamilya, sa amin pong mahal sa buhay. Kami, Panginoon, ay makitaan, Lord, ng iyong kaluwalhatian. That they may see that the God that we are serving is true, the God that we are serving is alive. Salamat po, God, as we depart from this place. Salamat po ang iyong paggabay at pag-iingat sa amin. Sa lahat ng papurit pa sa salamat, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng anak na si Jesus. Amen, amen, amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling.
Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man